guys! Good morning! Welcome back to my channel. It's me, Payong Kaibigan. And on today's episode of Payong Kaibigan Vlogs, ang pag-uusapan po natin ay tungkol sa mga taong mahilig po magmura sa social media. Lalo't higit ang kanila pong minumura ay hindi basta ordinaryong tao. Ito po ay ang presidente ng Pilipinas mismo, si Presidente Duterte. Okay? At kung may naghihintay bang batas para itong mga tao na ito ay maparusahan. Okay? Sobrang talamak na po ang video na kumakalat sa social media. Ang grabe po nilang pagmumura. Meron po mga ordinaryong tao lamang. Merong mga politiko. May mga artista, di ba? Nakita nyo naman si Mistika kung, pa, si Mistika kung paano magmura. Wala po siya talagang preno at halos walang katakot-takot kung siya po ay magmura. At yung pinaka-recent po na nag-viral ay yung pagmumura naman ng isang OFW sa Taiwan. Okay? At ang pinaka-latest update, may nabasa lang po ako sa newsfeed ko. I don't know if it is true. Pero ito pong OFW sa Taiwan, isang caregiver, ay ipinapatawag na po ng uh, imbahada para po siya ay ipadeport pabalik ng Pilipinas. Okay? So imagine that. Yung iyong pribileheyo na freedom of speech na sinasabi mo lagi na ay may karapatan naman ako uh, na ipahayag kung ano yung iniisip ko at uh, nararamdaman ko. Pero guys, sabi nga po ni Secretary Roque, yung ating freedom of speech na binigay sa atin is not absolute. Ito po ay subject to limitations lalo na po na tayo po ay nasa state of emergency. This time, I'll be showing you a very short clip coming from the Presidential Spokesperson himself, Harry Roque. Pakinggan niyo pong mabuti at intindihin po ang mga bawat sasabihin niya, okay? Alam niyo po si Presidente, e eh, naninindigan po yan para sa karapatan ng malayang pananalita. Pero pati naman po sa larangan ng Human Rights Law at International Law, hindi po absolute ang freedom of expression. Meron pong hangganan yan. At nakasaad po sa International Covenant on Civil and Political Rights, no? Na a state can derogate, among others, dito po sa freedom of expression kapag meron pong national emergency. Alam po natin na ang COVID ay hindi lang national emergency. It is an international emergency. So, po pwede po tayong magkaroon ng derogation. Po pwede pong um limitahan ang freedom of expression at yan nga po ginawa natin sa bayanihan act at babasahin ko po ang uh, artikulo ng uh, bayanihan act it this is section 6 letter f Individuals or groups creating, perpetrating, or spreading false information regarding the COVID-19 crisis on social media and other platforms, such information having no valid or beneficial effect on the population and are clearly geared to promote chaos, panic, anarchy, fear, or confusion and those participating in cyber incidents that make use or take advantage of the current crisis situation to prey on the public through scams, phishing, fraudulent emails, or other similar acts. So, Mistika, may batas po na po pwedeng gamitin para parusahan ka. So, narinig nyo naman po mabuti guys, malinaw po na sinabi ni Secretary Roque na lahat po ng tao na gumagawa ng mga ganong klaseng video, pinopost online, at lalo pa pong nakapagpadagdag sa problema, may uh, naghihintay pong kaparusahan sa kanila. At talagang wala po silang uh, ligtas sa batas, okay? So better think twice kasi once you post that video online, there's no way you can get it back, okay? At kahit ma mo man po yung video na yan, still, meron po tayong traceability na talagang mare-recover po yan at malalaman kung sino, kanino po nang galing, okay? So mag-isip-isip po tayo. At pa, yung kaibigan ko po, para sa atin lahat. Huwag na po tayo sanang dumagdag sa problema na isipin pa ng mga government officials natin. Kasi sila po, I mean, given this crisis, time is very essential at sila po ay sobrang abala para tugunan po yung mga pangangailangan ng mga tao, okay? So wag na po tayong dumagdag. If we can't be part of the solution, try at least not to be part of the problem. Uulitin ko, kung hindi man naman po tayo makakatulong, at least wag na po tayong dumagdag sa problema, okay? And guys, so ngayon na po na alam nyo na po na may naghihintay na batas para sa mga taong mahilig magmura sa Facebook at gumawa ng kung anong-anong issue, pa-share po ng video na ito para dumating po sa kanila at sana po sila ay ma-realize nila na mali ang kanilang ginagawa, okay? At sa mga bago po sa channel ko, please don't forget to click the subscribe button at yung notification bell. Andiyan lang po yan sa baba. Please click that subscribe button at yung notification bell para updated po kayo sa mga upcoming videos ko. Marami pong salamat and God bless.